every 100 gram of corn coffee or kape na mais contains carbohydrates, fiber, protein, and antioxidants. Hi guys, good morning. Nandito ako ngayon sa kusina. Magkakape ako guys, pero ang gagamitin ko ay kaping mais o sinangag na mais. Ngayong araw ay unang pasok pagkatapos ng isang buwan na Ramadan vacation. So, ito po yung gagamitin kong kape guys, sinangag na mais. Sobrang healthy po nito, maraming health benefits. Unang-una, pag mataas yung sugar mo, ito yung magandang gamitin kasi nag-lower siya ng sugar level sa iyong dugo. So, babalik rin ko yung camera guys, papakita ko po sa inyo kung paano ko gagawin ang aking sinangag na mais na kape. Kasi sa probinsya, ito yung palaging iniinom namin. Pero hindi siya ganito. Ito ay parang lang siya, bumili ako ng bigas na mais, sinangag ko lang. Pero doon sa Bohol, sa probinsya namin, meron na siyang naka-repack na binibenta sa tindahan o kaya sa mall. Ang brand nun ay Don. So iba kulay nun maitim. Ito brown kasi talaga siya, bigas mais na sinasangag ko. Okay guys, babalik rin ko lang yung camera, papakita ko po sa inyo kung paano ko gagawin. Okay? See you! Ganito po ako maginit ng tubig dito guys. Wala po akong heater. Ang ginagawa ko po ay ginagamit ko ay rice cooker. So itong tap water, meron siyang hot at meron siyang cold. Kaya ang ginagamit ko itong hot para mabilis. Niraran ko ito ng mga 1 minute, tapos iinit na po yung tubig. Ayan. So ang kagandahan sa mais na kape guys ay nagbibigay siya ng maraming health benefits. So ang health benefits nito ay every 100 gram, ayon sa eksperto sa mga dalubhasa, every 100 gram of corn coffee or kape na mais, meron na nagko-contain siya ng carbohydrates, fiber, protein, antioxidant, at saka it plus caffeine free. So caffeine free po siya. It can control diabetes, prevent cardiovascular disease, lower hypertension, reduce cholesterol level, minimize risk of colon cancer, and prevent neural tube defects in infants. So marami siyang health benefits. Okay, so mainit na yung tubig natin. Yan na, mainit na. So kukuha tayo ng good for 1 cup. Ayan. So pwede na yan. So dito ko lang iniinit guys. Ano po siya, electric. Ayan. Electric pot yung mga yan. Yung 1, 2, 3, 4. So i-on natin dito, switch on. Ayan. Tapos dito din diretso natin sa level 3. Ayan. So ganyan lang guys. So pagkatapos nyan, ito, meron akong tasa dito. Ayan. Tsaka teaspoon. Ayan. So hintay-hintayin natin ng kaunti, kukulo yan. Tapos ilalagay natin dito yung tubig, tapos yung 1 teaspoon na kaping sinangag mais.
Tapos sasalain natin. Pero ako di ko na sinasala. Ano ko lang iniinom ko lang yung tubig niya, tapos yung parang mga niya, yung mga butil-butil. Hinayaan ko lang 'yun. Yung yung tubig lang, yung liquid niya. Okay guys, napaka simple, napaka basic lang po ng aking iniinom every morning. So, ayan guys, kumukulo na yung mainit natin tubig. Social nung initan ko guys, hindi siya naka-society guys. Hindi nakaka-society yung initan natin. Rice cooker. Okay, so kuhanin na natin. Ayan. So, ganito lang guys. Very simple lang po. Ayan. So, kuha tayo ng mainit na tubig dyan. Tapos, buksan natin yung ating kaping mais. Ayan guys. Oh. Isang teaspoon yan. Okay? Tapos, yan. So, hayaan lang natin yan ng mga 1 minute para matunaw yung mga butil-butil niya. Okay guys, welcome back sa aking video. Ito na po yung finished product natin na kaping mais o sinangag na mais. Ayan. Siya guys, sa totoo, wala po siyang lasa kasi hindi ko po siya nilagyan ng asukal. Pero, mabango siya guys. Mabango. Alam mo yung sinangag na mais, yung yung fresh talaga, yung kapipitas mo lang sa sa puno. Yung binabalatan mo, tapos isasangag mo. Inilagay mo dun sa sa uling, ganyan. Sa tawag namin dun sa probinsya, sinugbang mais, ganyan. Dati yung tatay namin may maisan. Kunting maisan lang naman. Nung bata pa kami, pumunta kami dun, tapos nanguha kami ng panggatong, inuuling namin, tapos sinusugba, yan, sinugbang mais. So ganito po yung amoy niya, ganyan. So yung amoy niya, maiisip ko talaga ba, re-recall ko na yung kabataan namin nung panahon na kami ay maliit pa doon sa probinsya namin, yung simpleng simpleng pamumuhay, ganyan. Ngayong araw nandito ako sa accommodation. Ayan, so ito po yung kwarto ko, ayan. So, pamaya-maya, pagkatapos nito, mag-shave, tapos mag-aayos, ganyan. Kasi unang pasok ko ngayon, after 1 month Ramadan vacation. So, marami kaming guys, gagawin ngayon. Mag-sit up ulit, ibabalik yung mga gamit sa dating lagayan, tapos table and chairs, ganyan. So, ngayon, talagang bakbakan ngayong araw. Ang daming gagawin. Ayan. Sobrang tahimik po dito guys sa aking kwarto. Ayan. Yan yung aking higaan. Ayan. Ako lang mag-isa dito guys sa kwarto na to. Ayan. Okay guys, so hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking jama-jama na video. Yung jama-jama guys, sa Bisaya yung word na jama-jama kumpara sa kumbaga sa English yun parang nonsense. Yan. Okay guys, daghang salamat, maraming salamat sa inyo. God bless sa lahat.